Top 10 highest earning Dota 2 Pinoy gamers. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat, Ilocano Defenders. So, ang data na ito ay nakuha natin sa esportsearnings.com. So, ang mga data na ito ay based sa kanilang total prize pool money na kinita, no? Alright, without further ado, number 10 ay si Nico Barcelon na may player ID na AU. So, ang kanyang total earnings ay nasa 403,072.94 US dollars. And number 9, si Michael Ross na may player ID na Ninja Boogie at meron siyang total earnings na 475,269.22 US dollars. And number 8, si Kim Villafuerte na may player ID na Gabi. Ang kanyang total earnings ay nasa 477,051.35 US dollars. And number 7 is Sam Enojosa Hidalgo na mayroong player ID na Sam_H. Meron siyang total earnings na 497,684.78 US dollars. And number 6 ay si Armel Paul Tabios na may player ID na Armel. Ang kanyang total earnings ay nasa 526,206.63 US dollars. And number 5 ay si Abed Yusuf. Abed Yusuf na may player ID na Abed. Ang kanyang total earnings ay nasa 682,522.09 US dollars. And number 4 ay si Mark Polo Luis Fausto with the player ID na Raven. Ang kanyang total earnings ay nasa 811,023.22 US dollars. And number 3 ay si Timothy Randrup na may player ID na Tims. Ang kanyang total earnings ay nasa 868,510.15 US dollars. And number 2 ay si Kuku Palad na may player ID na Kuku. Ang kanyang total earnings ay nasa 1,04,861.3 US dollars. And ang number 1 highest earning Dota 2 Pinoy gamer, drum roll muna tayo dahil nakaka-excite para kung pinag-uusapan natin yung number 1. And without further ado, ang number 1 ay si Jardel Jico Mampusti na may player ID na DJ. Ang kanyang total earnings ay nasa 1,014,368.92 US dollars. So yun ho ang mga kinita ng as of 2022 ng top 10 highest earning Dota 2 players na ito. So, like, share, and subscribe para mas mapalaganap natin ang magagandang impormasyon dito sa ating bayan. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat, Ilocano Defenders. Laban sa lahat, Ilocano Defenders. Ilocano Defenders.